guys! Welcome back to my channel! Cebuana ako! Nakatikim na po ba kayo guys ng special humba luto ng mga Cebuano? Kung hindi pa, ayan, tingnan nyo ang aking recipe nito sa description box. Baka naman magustuhan nyo. I-try nyo lang guys. Sobrang sarap po nito guys. Hindi kayo magsisisit, kakainin nyo to at makakalimutan nyo ang inyong pangalan. Joke, charot. Ayan, subukan nyo lang guys kung gusto nyo naman magluto. Ayan. Ito po siya guys ay aking binibenta. Araw-araw po akong gumagawa nito. Madaling maubos. At lagi nakapila sa ating listahan. Halos araw-araw hindi nawawala. Napakasarap kasi. Nam-nam na nam-nam ng kumakain nito eh. At saka mahihirapan silang magluto kasi maghahanap ka ng baboy dito sa Japan na may balat. Mahirap hanapin. At ito yung kanyang packaging guys. Pinapackage ko siya ng mga ganito. Tapos, tinitimbang po natin siya. Hindi pwedeng, hindi natin timbangin. Bawat isang ano niya, walang labis, walang kulang yan. Timbang po siya. Kailangan pare-pareho lang. Walang konti, walang marami. Basta fair lang yung ating bintahan. Tapos, meron siyang konting broccoli. Pang design lang. Yan. Grabe, diba guys? Napakasarap sa kanin niya. Ang mga diet nyo dyan. Ayan, mga suki. Diba? O, yan o. Napakasarap. At, syempre, hindi rin nawawala sa ating listahan ng ating pork belly sinigang. Siniganggang. Ayan, yung sabaw niya napakan. Malinis po ang pagkakaluto ng aking mga recipe, guys. Kasi yung aking karne, inaano ko talaga siya, talagang binoboil ko muna tapos hinugasan bago ko siya niluluto. Tapos ito po din yung aking packaging. Malalaki po ang hiwa niyan. Yan, naka-half yan sa isang block ng baboy. Half size yung hiwa niya. Kasi yun ang karamihang request ng aking mga suki. Ganyanin ko siya para mag-enjoy silang kumain. Tapos yung gulay niya, yun, nasa ibabaw tinatapis. Diba po? Napakasarap ng buhay, napakasaya ng buhay kapag meron kang ginagawa. Ayan, busy araw-araw. Mas maganda yung busy ka araw-araw. Tapos ito naman, ayan, lechon kawali po yan. Di po ba? Meron po siyang special sauce na Mang Tomas. Sobrang sarap po yan. Sariling gawa po ang sauce niyan guys. Mang Tomas na sauce. Parang Mang Tomas style din siya. Grabe, oh. Pag kinain mo yun, napakalutong-lutong. Tapos, may lasa na po siya. Di po ba? Ayan, napakadami. Ayun. Tapos, ito naman, wala po sa aking recipe to. Wala sa listahan ko. May nag-order lang nitong corned beef. Eh, syempre, hindi naman natin pwedeng tanggihan ang ating mamimili, ang ating mga suki. Kaya, ginawan po natin ang paraan para naman makakain sila sa mga cravings nila. Yun. Ganyan po siya karami. And of course, meron din tayong mga ganito. Ayan, everyday din po. Hindi po nawawala ang ating mga lechon belly. Pag may umorder po ng half, ayan, binibigyan ko po siya. Ayan, yung half niya. Tapos may manok din. Umorder din ng crispy chicken. Tapos ito na, yung packaging natin. Ito. Ito naman siya guys is fruit salad, buko salad. Ayan. Bibihira lang po tayo magawa nito. Ano lang, paunahan lang po kung sino naka-request. Tapos pag nag-ano ako na mayroon nito, nag-post, ayan, marami na siyang bumibili. Pero paunahan lang kasi madali po siyang maubos. Mahirap po kasi maghanap ng mga ingredients ng fruit salad dito guys. Ayan po siya. Tapos so, ito na siya. Ready to frozen na po siya. Ilalagay lang natin siya sa freezer. Tapos, kinabukasan po siya ay ihahatid na po natin sa ating mga suki. After na palamig po siya ng mga 12 hours freezer guys, pag delivery na po siya, ganito na po. Ayan na siya. At saka, thank you so much nga pala kay Inday Kimi Tanaka dahil siya lang po ang umu-order nito, napakalaking box. Pabalik-balik po siya guys sa order sa atin. Ayan, super dami pakyawan po yung order niya. Maraming salamat Inday. Thank you so much. And also sa mga iba kong customers, thank you so much. Mga suki, maraming salamat po.